Made in Vietnam. Ganda. Bagong-bago. Wings color. Ganyan. Ganun. Ganyan. Yayamanin. Yan yung ilalim niya. Walang bakas ng nakaraan. So ito po yung lahat ng bagong dating natin na sapatos, new arrivals. Dito tayo sa Golden Rock lang. Karamihan po dyan mga pambabae lang talaga. Lalo na po yung mga teenagers natin na naghahanap ng mga pampihi, pampasok, pamorma. Yun lang, ngayong week na to, magbibigay taan tayo sa mga pambabae. Meron tayong dalawang samba, magkatabi na. Ito yung ibang version ng samba, hindi ito yung sikat na version. So dalawa po yan, magkaibang colorway. Made in Vietnam yan. Made in Vietnam. Vietnam. So ito na yung pinakamagandang Air Force 1 na dumating ngayong taon dito. Kaso yan, maliit lang po to ha, pambabae. 5.5 US lang. Ganda. Tapos meron tayong J1 na ganyan. Ganda, ganda ng quality. Tapos ito may mga blazer tayo. J1, Mocha, mid-cut. Tapos ito yung Travis cut. And meron ding E6. Ito E6. Yung mga gusto magbabadminton, ito na po yun. Hindi, meron pa palang E6 dito na isa. Ito, napakaganda din po ng kondisyon nito. Diba? Bagong-bago. No? Yung midsole niya, parang infused ng ganyang gel. Parang nahahawakan mo lang sa mga sipilyon na medyo malambot na goma. Tapos sa mga panlalaki, konting-konti lang po. May mga running shoes tayong ganitong Adidas. Ganda yan, size 11. Po, siguro 10% lang po mga panlalaki dito. Ayan, may Skechers na maganda dyan. Ang gara niya. Meron din palang up-tempo dito. Laki-laki rin po yung up-tempo na yan. Tapos ito yung pinaka-proud ako sa lahat. So kung size 7 po kayo, habulin nyo to bukas. Ito po yung pinaka-importanting sapatos ngayong araw. Jordan 5 Retro Wings colorway. Napakaangas yan. Parang graffiti yung design niya sa paikot. Upper, likod. Tapos gamsul po yung ilalim niya. Translucent na gamsul. Kaibang-kaiba tong Superstar na to. Gamusa yung gilid. Tapos leather yung upper. Tapos yung toe part niya parang marami pong Adidas, yung mga high cut na Adidas. Ganyan, ganun, ganyan. Itong Adidas to, pang yayamanin, oh. May gininto ang logo pa dyan, oh. Tapos yan, ito po yung old stock natin, punong-puno pa rin. Nilagay natin dyan yung mga dating sapatos na hindi nyo binili sa 30% off, tinira. So back to normal price po yan. So ito yung new arrivals, yan po yung presyo namin, tapat. Ito yung mga old stock. Punong-puno na naman para ngayong linggo. So yung mga babalik po sa pasukan, bago kayo pumasok ng eskwelahan, habulin nyo po yung mga sapatos na magagandang nandito pa para yun, may magamit kayo sa murang halaga. Ito pala yung pinakamagandang Adidas dito ngayon. Ito yung pinaka pangmalakasan dito na pambabae. Yan yung ilalim niya. Walang bakas ng nakaraan. Magla-live din po pala kami. Sunday na po kami magla-live. Okay pa rin kahit Sunday. Madami pang matitira dyan kahit papaano. Kaya yan lang po. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. See you sa Sunday sa aming live selling. Come talk to me.